Wait lang guys. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, NICOLE TRAMPE. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe to me and click the notification bell para updated ka sa aking mga video. For today's videos, hindi ko alam kung ano gagawin natin kasi bubunot tayo ng mga numbers. Tapos, nasira ko yung 3, kaya yun, mga 1, 2, 3, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Sabihin, 7 na lang yun. So, yan. May numbers dito, yan. Tapos, mag-tutorial din ako neto. Saka neto. Yan, guys. Pag kunwari nakuha ko 2 is, bubuksan ko siya. At yun. Yun ang nakalagay. So, yan. Start na tayo sa pagbunot para alam natin ang gagawin natin ng squishy. Bawal na ako doon. Ay, may ano lang pala ito. Hindi ko alam kung anong numbers ang mabubunot ko. Sana maganda magawa ko. Mga alam ko lang naman nilagay ko dyan, kaya share mo tayo. Ano kaya ito? Okay naman natin. Open. Ano natin yung 8. Sorry na lang sa inyo. Kasi nasa TV kayo. Ay nako, may storage na naman tayo. Ito ay Siguro, meron pang natitira para tayong gumawa. Muna, balikan natin si Angler. cookies. Kuya, sinubukan mong gamit si Angler? Okay siya. Balik tayo sa linis kung saan tayo Isip nagpahanap ni na ako Angler. Baka naroon cookies. pa So, siya. malaki siya ang gagawin natin. Yan. So, tayo dito. Ito na lang. Pambilog natin. Okay? Okay. Mag-start na tayo kasi baba storage pa ako. Double cookies clear. Evolution. So, I'm sorry na lang sa ingay. Hinaan na lang natin. Okay, tapos gusto ko heart yung para mga chocolates. Chocolate na, mga ganon. Kaya ewan ko kung success to. Hindi ko feel. Kasi diba, may something na mga chocolate, mga squishy. Okay, that's enough. Oh my god, ang ganda! Look! Ano, cute! Nga. So, ang daming nagbago sa akin talaga, sa squishy natin. Kasi, guys, pinapaganda ko na siya, tingnan mo. Kasi nahirapan lang kami sa bubuksan yan. Grabe kasi. Mukha mo na tayo ng Black naman yun, diba? Yung pagkakukos nun. Kaya, ayan. Yung mga hearts. Yung mga black. Yung mga heart. Depende naman kung anong colors ang sa inyo. Diba guys, meron din mga rainbow. Sana vlog. black na lang para maganda. Okay. Kaya guys, hindi na nag-upload. Dahil yun. Storage. And follow niyo ako sa Twitter. Is
Instagram. Look 8 po yung, ewan ko paano ako di pa ako po marunong, gulat. Ha? Sa? Di ba yan? Bala ka dyan. Cellphone ko kayo, no? Ito. Ano? It's nothing. Ano nga? Guys, na-storage na tayo. Ayan, bilisan na natin. Ayun nga sabi ko, hindi ko alam kung paano mag-link. Basta guys, follow nyo ako. Doon, magtatanong-tanong ako ng mga vlog. Tapos, sagutin mo na lang. Or mga prank. Ko lang naman, dami ng subscriber, okay? 12 pa lang. Nangangarap lang ka. Masama ba? Ang kinakaasar ko lang, kaya hindi ako nagbablog kasi puro storage. Ayun ako. Okay, pukulayan lang natin. And guys, natapan ko na. Kasi, baka ma-storage tayo. Next kong vlog, eto. Ouch! Sakit. Pati. Yan. Lagay natin na to. So, yan. Sana hindi siya fail. Okay, tama siya. Guys, kakasabi ko lang, fail na siya. So, yan. Thanks for watching. Mag-like na and mag-subscribe.